So hi guys, grabe ang uwan ron. It's senior by the way, pero since gauwan man, mas nindot magsabaw. Manang kainan na akong sabaw akong partner sa restaurant. Og nami ron dire sa mong paboritong sabawan kung gabi na ang Kusina Uno. Ang Kusina Uno, abre nila 24 hours, no? So, kung lang ang Pochero mga una sa kadlawon, fights kayo na ani dire karon alas 10 na pero tanawa. Full pack asas ubos subtagan ni nga ang Pochero pila ka baka ang maglagot ani dilang lugar. Pero yes, karon atong tilawan ang ilang laming Pochero. Yo man. Labi kay sabaw, labi na kunting uwan. So una nga mong Pochero naaning sa GND Complex ang Kusina Uno. Open 24 hours. One of the best Pochero places in the world. And thank you so much for watching Karenderia Explorers and this short video about Kusina Uno. So kung namoy nahibaw ang lami pang Pochero or kananan, laing mga karinderya, ingna lang ko kaya akong bisitaon. And that's a wrap. Good night.